Hello, good morning. Happy Sunday to everybody. This is my second live in my store. Thank you very much. Pasensya na kayo kung hindi ko kayo majaketan lahat Thank you very much. God bless you all. Hello, my friend Kanoli. Nak, Modi. Pasensya na hindi ko kayo mabuti kasi yung naglalagay ng lalagay ng jacket nandun sa bahay, nandito kasi ako sa tindahan. Sister Bing, maraming salamat po Kanoli, maraming salamat Thank you. Happy Sunday to everybody. Magre-repair lang ako ng tindahan. So, thank you very much for coming Thank you very much for your support At, kasi kung i-open hindi ako mag-mute, sasakit lang sa tenga nyo kasi maingay dito yung mga sasakyan So thank you very much Kanoli. Maraming salamat Sister Bing, thank you very much Salamat
Oy, my friend. Isa ka rin makulit eh. Hindi ko maintindihan. Ano ba yun? Mute. Oh, friend, no? Kanali. Sige, gusto mo, ayaw mo, mag-mute ako. Gusto mong marinig mo lahat ng ingay dito. Sige ka. Saka na lang tayo magdaldalan pag bukas pala sa birthday ng best friend natin, Urig Kabutoy, ha? Mute lang muna ako, ha? Sister Bing, Nak Modi, ha? Happy Sunday sa inyo, ha? Mi-mute muna ako, ha?